So guys, if you're gonna ask for the location, so it's just along the main road. Ito po siya. Almost papunta na dito sa Danong Rotonda sa may papuntang NLEX. So this is the place. Ayan, we're gonna get inside. Titikman na natin to. Let's go! Congratulations! So that's our table guys, almost ready. So konti na lang matatapos na at matitikman na natin ulit ang 24 Chicken. And this time, nandito po sila sa isang bagong branch nila, which is dito located dyan sa may The Infinity Shops in Angeles City. So first time natin na feature si 24 Chicken is yung sa kanilang unang-unang branch sa may San Fernando, Pampanga, located dyan sa may Uni-Oil Dolores along MacArthur Highway in San Fernando, Pampanga. So the next branch that they built is yung sa Angeles City along Rotonda ng AUF going Pandan. And then this is the third nga. So kasama natin ngayon mga influencers, mga content creators din, and mga media. So ayan, kain na tayo. I think it's ready. Let's go! So ayun guys, mayroon din silang mga kimchi rice and rice in a bowl with egg on it, of course. Ayan. So sa table natin, syempre kasama natin si Mark. Yeah. Thank you, Mark. Yes. Kasama rin natin si Alvin. Yo. Alright, so this is it. Actually, one of our favorites din si 24 Chicken. Dahil malapit lang siya sa atin sa San Fernando, Pampanga. Most of the time kapag papatlock tayo sa bahay. Kapag kayo naghahanap ng madaling kainin ng manok or orderan sa mga offices, sa mga companies nyo, one of the recommended talaga is 24 Chicken. Yeah, bakit guys? Bakit? Kasi isipin nyo naman, boneless. At the same time, wala ka ng tapon. Kasi lahat makakain mo. Lahat makakain daw. So, konting trivia guys, konting trivia. According to our orientation with the owner, guess what? Pang ilang branch na no? Pang ilang branch na? Parang 10? Pang ilang branch na? 8? Sabi niya sa akin, 67. oh, 67. Well, hindi naman tayo mabibigla kasi talagang napakasarap naman ng 24 Chicken. Budget. Which one? Has real, fresh, uncooked garlic. So, napaka-flavorful. Ang lakas nun. Actually, this one is one of their best seller. Yang and garlic. And their newest flavor pala is yung kanilang sweet corn. So bagong flavor na baka nyo, dito sa may 24 Chicken.